Welcome back to my YouTube channel, Idol Sarge TV. Yun po. What's up mga ka-idol? Shoutout pala kay Boss Ninong TV, Server Caps, Adongski TV channel, Merchi Vlog. Ayan, shoutout po sa inyo kay Gibarkads TV at sa lahat ng mga Burias Vloggers, Chokits Vlog, Kabarbers Official, Benz TV Official, Body Benz Official, ayan po. Burias Boy, ayan. Kusina Girl, Inting Inday Vlog, ayan. Joy the Island Girl, ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Marami kayo, hindi ko na kayo, yung iba hindi ko na mapapangalanan. Shoutout po sa inyo, ayan po. Ayan po, nandito po ako ngayon sa Reyna del Cielo Subdivision, Barangay Santa Cruz, Bato, Camarines Sur. Ngayon po, araw ng Biyernes, Pitsa 26 ng Mayo taong 2023. Ngayon po, ang oras po ay alas 8 ng umaga. Ngayon po, saman po ninyo ako para umikot sa iba't ibang barangay ng aming poblasyon para po makita natin yung itsura dahil papalapit na po yung Town Fiesta sa aming bayan. Tara mga ka-idol, let's go! Ito po ako ngayon sa flood control. Yan, flood control. Ito yung lawa mga ka-idol dahil may papalapit na bagyo sa ating bansa. Sana po wag yung tumama dito sa kalupaan. Sa dagat pa lang po, manalangin po tayo na matunaw na siya kasi kawawa naman po yung mga tao pag tumama na naman yung bagyo sa mga kalupaan, lalong-lalo na sa ating bansa mga ka-idol. Kaya po, sana po lumakas yung panalangin natin kay Lord na sana naman mawala, matunaw na yung bagyo na padarating sa ating bayan, sa ating bansa. Ayan po mga ka-idol, ito po yung lawa ng bato. Ayan, yan po. At kung mapapansin nyo mga ka-idol dito sa likod ko, ayan po, may may carnival na po dito sa likod ko. Katabi lang po ng lawa ng bato dahil magpipista na po dito sa amin. Malapit na. By June 4, pista po dito sa bayan namin. Kaya marami na pong mga amusement dito. Ayan. Ayan mga ka-idol, may carnival. Ayan. Ganda naman. Para ayan sa mga bata. Sana wag tumuloy yung bagyo para hindi maantala yung pista activities, yung kaligayahan ng tao. Pasasalamat sa Poong May Kapal dahil yung patron po ng aming bayan is Holy Trinity, yung Panginoon natin sa pagkatatlong persona. Yan po ang patron po ng aming bayan mga ka-idol. Kaya po sana po wag maantala yung activity para sa aming kapistahan. Sana po hindi tumuloy yung bagyo dito sa aming bayan at dito sa Pilipinas. Ayan po mga ka-idol, ayan. Ayan. Tingnan po ninyo. Ayan. Pumunta po ako rito ngayong umaga para mapagmasdan mo yung na hindi magulo kasi pag maraming tao, may sounds na siya, magulo na, copyright na. Ayan po, yung carnival, ayan. Mamaya pupunta po tayo sa ayan, tingnan natin yung niya, kabuuan. Ayan si Gibarkads TV, ayan, kumukuha rin ng kanyang content. Nagsabay po kami dito sa ayan, nagpipicture siya. Hello, good morning, Gibarkads. Hello, good morning, Idol Stars. Ayan. Ako.
Ayan, si G Barkads. Ayan po. Oh. Hello, good morning mga Ayan. kabarkadas. Shout out sa mga kaibigan natin. Shout out sa mga Berglaan groups, na friends, at sa aking mga family. Family ni Agong, family ko, sa lahat ng mga viewers. Morning, good morning, good morning, good morning. Ayan Wow. po mga ka-idol ha. Tingnan natin po yung ano sa loob ng Ang ganda. peryahan. Ayan. Peryahan. Ayan. Ganda naman. Ganda. Sana huwag nang dumating yung bagyo. Pag hindi tumuloy yung bagyo, papasyal kami dito. Isasama ko yung pamilya ko na para maganda gabi. Punta kami ditong gabi. Gabi po. Yeah, bago mag-fiesta sa aming bayan. So mga ka-idol, ito lang po siya. Sa gilid lang ng aming lawa. Nakaposisyon yung karnabal. Ayan po mga ka-idol yung dalampasigan ng aming lawa. Ayan. Yung tubig hindi pa ano sa flood control. Pag maulan yung tubig umaano dito sa Dito. umaabot dyan sa flood control yan. Yan, kaya ito hindi kalaliman pa yung tubig. Tingnan natin pag may low pressure kasi, kaya tingnan natin yung dalampasigan para ma-estimate natin yung ayun. Ito po yung harapan ng karnibal. Ayan, ang ganda mga ka-idol, ang ganda niya. Ayan, may lumabas na bata mag-aaral. Ayan. Ito po yung harapan niya mga ka-idol. Ayan, ang ganda. Yan mga ka-idol, napagmatan po natin ang mga bagong amusement at dito sa amin. Ayan, punta naman po tayo sa ibang lugar mga ka-idol. Ayan, punta naman po tayo mga ka-idol sa ibang lugar. Ayan, tara na, G Barkads. Punta na tayo sa ibang lugar upang mamasyal. Ayan. Diyan tayo.
Ayan mga ka-idol, kung nakita nyo doon sa video namin, yun po ang sentro ng aming poblasyon. Yun po ang sentro barangays ng aming bayan. Ngayon po, pupunan naman po natin yung Diversion Road, Barangay San Miguel and Barangay Vicente ng aming bayan. Ito mga ka-idol, ayan, tara, samahan niyo po kami sa aming pagbibisita sa bayan ng Bato. Ngayon po mga ka-idol, nandito pa ako ngayon sa kalsada na Nabua, Camarines Sur, kung saan dito po natin matatagpuan yung intersection papasok sa bayan natin. Yan po yung papasok sa bayan namin mga ka-idol. Yan. Kung hello. Ayan po, papasok sa bayan namin mga ka-idol. Yan po. Yan, papunta po yan ng Nabua. Nabua. Dito naman po sa kabila, yan, papunta po ng Legazpi. Yan, papasok yan po doon sa Diversion Road ng bayan namin. Diretso na po yan sa Province of Albay. Ayan mga ka-idol. Ayan, kaya kung makikita nyo, yan po. Ito po yung papasok sa bayan namin na intersection. Ayan. Ito po yung sinasabing Maharlika Highway. Ito pong lugar na ito mga ka-idol, Nabua po ito. Nabua. Yan. Yan, yung papasok sa amin mga ka-idol. Yung papunta sa Legazpi City, bayan ng Albay. O yan, yung pamangkin ko. Napapasok sa trabaho mga ka-idol. Ayun. Hindi pa siya nag-helmet dahil basa pa yung buhok. Ayan si Pinsan, no? Ayan, mag-aanap buhay sila. Ayan. Ito po yung palatanda natin, no? Ayan, para hindi po kayo mawala. Okay, mga ka-idol, hanggang sa muli, pasyal naman tayo sa ibang lugar. Ayan mga ka-idol, papasok po tayo sa bayan ng Bato. Ito po yung papasok sa bayan ng Bato. Ayan, kalsada. Okay. Ito po yung lugar na pinagjajagingan ng mga kababayan natin na taga Bato at taga Nabua. Ito po, dito po, kasi malawak po ito. At maganda yung hangin dito pag wala pang araw. Ang daming nagja-jogging dito mga ka-idol. Yan, yung may ano yan, yung may streamer na yan. Yan po yung papasok sa bayan namin. Ito na po yung Barangay San Vicente, yung may mga banderitas. Bato na po ito, Barangay San Vicente, Bato. Si Pinsan Dondo Kasili. Yan. Yung pumito sa amin. Yan mga ka-idol, ito po na yung sentro ng bayan ng Bato. Papunta na po ito sa mismo kasintruhan ng bayan ng Bato. Ito na po mga ka-idol yung sentro ng aming bayan. Ayan.
Barangay Tres Rios, Bato Camarines. Ito na po mismo. Sunod niyan, Barangay Santa Cruz na. Dito sa kabila, sa kanang parte natin, Barangay Santa Cruz. Dito sa kaliwang parte ng kalsada, Barangay Tres Rios. Ito na po mga ka-idol, yung pinakasentro mismo ng aming bayan. Bayan ng Bato. At po mga ka-idol, hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana po nagustuhan ninyo yung pamamasyal natin sa aming bayan. Update lamang po ito sa papalapit na Town Fiesta ng Bayan ng Bato. Hanggang sa muli mga ka-idol, hanggang dito na lamang po ang aking video. It's me, Idol Sarge TV, palaging nagmamahal sa inyo at walang sawang sumusuporta sa lahat ng mga manunood. Ayan po, palapit na po tayo sa munisipyo ng Bayan ng Bato. Yan. Dito po yung municipal building ng Bayan ng Bato. Yan. Dr. B. Ako po ng LCC. Ayan, si Paring Baruk. Si Randol. Ang maingay na motor at hindi pa nag-helmet yung driver. Lupit. Ito po mga ka-idol yung Cebuana Louvillier Bato.